Good day mga kalakwatsa, Jesse po ang inyong senior lakwatsero at welcome po sa pinakabagong episode dito sa ating channel. And for this episode mga kalakwatsa, nandito po tayo ngayon sa Liuliwa, San Felipe, Zambales. Dito po tayo sa Enzo's Hideaway Resort. So join with us up to the end of the video as we fully explore this place so that we all can see what Enzo's Hideaway Resort has to offer. And at the end of the video, abangan niyo po yung ating important things to consider which might serve as your guide if you could include Enzo's Hideaway in your future travel sa inyong travel bucket list. Kung magustuhan niyo po ang video namin, syempre we do invite you to hit the subscribe button kasama na po yung notification bell para po updated kayo sa aming next and upcoming video at maipasyal namin kayo sa magagandang resort at exciting new places kagaya nitong Enzo's Hideaway Resort. So ano pa pong hinihintay natin? Tara, let's explore Enzo's Hideaway Resort here in Liuliwa, San Felipe, Zambales. Tara, lakawatsa na tayo. Let's go! Welcome dito sa Enzo's Hideaway Resort. Ito po yung kanilang spacious parking area at across the street or alley yung kanilang reception area naman. Presenting our chosen accommodation sa Enzo's Hideaway Resort, ang Bali at Boho inspired Kalyapawan. Okay mga kalakwatsa, so nandito na po tayo sa Enzo's Hideaway Resort. Ito po yung inabil nating accommodation, yung Kalyapawan nila. So pakita namin sa inyo ang loob niya para magkaroon kayo ng idea kung ano ang mga klaseng accommodation ang pwede nyong i-avail dito sa Enzo's Hideaway Resort. Mga kalakwatsa, the room is equipped with one queen size bed at meron tayo dyang foot of the bed bench na may mga pillow for relaxation. May body mirror na maganda, katabi po niyan yung lounging chair para makapag-relax kayo. Siyempre po ang room natin ay air conditioned at meron tayo dyang mga storage rack lalagyan ng ating mga gamit at damit. At natuwa po kami dito sa dalawang night lamp nila na wooden or bamboo ang material na bumagay talaga sa theme ng Kalyapaw. Meron po tayo dyan dalawang floor pillow for relaxation. And for coffee lovers, matutuwa kayo dahil ang Kalyapaw ay nagpro-provide ng free coffee at electric kettle. Provided na rin po sa ating accommodation ng towel as well as dental kit at mga toiletries kagaya ng soap and shampoo. Glass panel po ang harap ng ating Kalyapaw room pero meron namang curtain provided lalo na during night or sleeping time para sa ating privacy.
At this point mga kalakwatsa, pakita namin sa inyo ang toilet and bathroom dito sa Calyapa 1. So meron po tayo dyang hot and cold shower at noticeable ang mga wooden at bamboo accent ng toilet and bathroom. Kagaya ng bamboo towel rack na yan at yung kanilang bamboo night lamp na nakadagdag sa ganda ng room syempre. Aside sa Calyapa mga kalakwatsa, meron pang ibang type of rooms available for accommodation dito sa Enso's Hideaway Resort. Pwede nyo pong bisitahin ang kanilang Facebook page for details. Uy siya nga pala mga kalakwatsa, ang Enso's Hideaway Resort ay mayroon din pong campsite na just a few steps away lang mula sa ating Calyapa 1. So kung naghahanap po kayo ng budget friendly at close to nature kind of accommodation, then this is the right site for you. So yung pong mga kubo na nakikita nyo ay available for accommodation dito sa Enso's Hideaway Resort. And ang maganda po dito, just a few steps lang, nasa beachfront na kaagad kayo magmula dyan sa campsite na yan. Kung gutom na kayo mga kalakwatsa, ang Enso's Hideaway Resort ay merong Beer and Waves Resto Bar kung saan nag-o-offer sila ng masasarap na pagkain kagaya ng in-order naming grilled pusit at pork chop, kaya hindi kayo magugutom sa inyong stay. Okay mga kalakwatsa, time check, it's 6:30 PM dito sa Enso's Hideaway Resort located dito sa Liuliwa, San Felipe, Zambales. Halos patapos na po yung ating first day of stay. Pakita po namin sa inyo ang ambience sa loob ng resort pagka ganitong gabi na. Mga kalakwatsa, tara explore natin ang Liuliwa during night time para maghanap na rin tayo ng makakainan ng dinner. At dahil nga weekdays, tingnan nyo naman, solo natin ang buong ali ng Liuliwa. Okay guys, so pagtapos nating maglakad galing dun sa Enso's Hideaway Resort, finally nakakita na tayo ng kakainan. Ito yung Just Cafeteria. Malapit lang din ito dun sa resort na tinutuluyan namin. So kung weekdays, medyo limited po ang choices ng makakainan dahil ko konti lang ang bukas, pero pag weekends daw po, since yun ang peak days nila rito, so halos lahat ng restaurant at cafeteria ay bukas. Good morning mga kalakwatsa, Jesse here. It's our second day dito sa Enso's Hideaway Resort, dito sa Liuliwa, San Felipe, Zambales. It's a brand new day, a brand new hope, brand new beginning. We thank the Lord for all of this.
Good morning mga kalakwatsa! It's a brand new day, pangalawang araw dito sa Enzo's Hideaway Resort. Breakfast time na po, antay lang natin yung ating pagkain. Dito kami nagpa-set up ng breakfast sa second floor ng Bar and Waves. Dito kami nagpa-set up ng breakfast sa second floor ng Bar and Waves ng Enzo's Hideaway Resort. So hintay lang ng pagkain. Let's go! Okay mga kalakwatsa, at we wrap up our stay dito sa Enzo's Hideaway Resort dito sa Liuliwa, San Felipe, Zambales. These are some important things to consider. Unang-una po yung ating chosen accommodation, yung Kalyapao. Para po sa akin, it's a combination of boho, Bali inspired ang theme ng room natin. Maganda ang vibe niya, pagpasok nyo pa lang mabango, malinis, at captured niya talaga yung beach vibe dito sa Liuliwa. Nagustuhan po namin, comfortable yung bed nila, nakapagpahinga kami ng maayos, mabango ang bedsheet at pillows, kaya nakapag-rest kami ng mabuti. Second thing to consider ay yung the place itself. Kuhang-kuha niya yung vibe ng Liuliwa. After po ng ilang meters lang ay ang beachfront na. Tahimik po ang lugar, siguro nakadagdag din po kasi na nagpunta kami ng weekdays. Nag-enjoy po kami sa stay na dito sa Enzo's Hideaway Resort. You can choose din po several accommodations dito sa Enzo's Hideaway Resort. Beside po dito sa Kalyapao, meron pa silang standard room at mga family room at villa at saka mga kubo. I-attach ko po ang official Facebook page, link ng Enzo's Hideaway Resort sa video description natin para kung meron kayong further inquiry at booking question, makapag-inquire po kayo sa kanila directly. Third things to consider po, ang kanilang friendly at accommodating staff. Lagi pong may reminder sa amin na huwag mahihiyang magtanong kung may kailangan. Charot. Kung nagustuhan nyo po ang video na to, syempre po nandyan ang aming invitation to please like this video, hit the like button, make a comment below para po sa inyong mga questions and suggestions about Enzo's Hideaway Resort. Share this video sa inyo pong friends and loved ones para makita nila at magka-idea sila kung ano ang vibe sa Liuliwa at makita nila ang Enzo's Hideaway Resort. And most importantly, syempre kung hindi pa po kayo subscriber sa aming channel, iniimbitahin po namin kayo to please hit the subscribe button kasama na ang notification bell para po na ipapasyal namin kayo at na itutur sa magaganda, exciting na resort, new places to discover kagaya po ng Enzo's Hideaway Resort. Salamat po sa panonood mga kalakwatsa. Till our next episode. God bless you all. Bye-bye.